kasi wala pa tayong appointment. Kain na lang. Ayan guys. Kain muna ako. Hintay muna namin yung order namin. Lapit ko kayo later. A few moments later. Hello guys. Ayan. Yung si mama kasama ko. Sinamahan niya ako magpa-check up. So ayan guys. Shout out. Ayan o, kakain kami. Dito kami sa McDo. Ayan. Kain muna kami guys. Mahirap pa lang. Against the light. Against the light. Pag ganito. Kain tayo guys. Ayan o. Kain tayo. Ini po yung fries. Kanya pa ito. Yan, french fries. Honey sauces. French fries. Mahirap pag walang stand, diba? Diba? So, upgraded tayo, diba? So, ang stand natin. Kain guys! Sana makapagpa-check up na tayo. Mukhang kakaba nila nag-video natin. Nagmukbang tayo din. Dinala niya sa shop ko. Iniwan na. Ayan guys. Umaga pa kasi kami umalis sa bahay. Wala pa kami kain. Nakain muna kami. Ready to pick up na. Ma'am, bilis ko ready to pick up na.
Ayun guys, hindi pala pwede mag-refill dito. So, bumili na lang ako ng Coke float. Nagpo-Coke float na lang tayo. So, pag ako nag-Coke float, alams na. Ito, kumain ng Coke float. Ay! Ako pa ice cream. Di ba may isang ice cream ako? Wala akong hiya. Ayan guys. Ang laki. Nakikita ko yun ba? Yeah. May tubig pa tayo. Nakamahulog ito. Ang hirap pag walang stand yan. Hirap pag walang stand. Kaya kumain ng manok sila. Mukbang na ba ito? Hindi ko nahiliyo. Nasa harapan pa ako ng castle.
Takaw ko sa coke. Ubos na. Kulang pa rin. Parang minakbang ko yata coke eh. Guys. So next natin ay french fries. Nana ko yung BTS. Charot. Sorry, nilagay mo dyan. Asin. Thank you for watching, guys. Love, love. Mwah.